Magandang umaga sa lahat. Ngayong December 4, 2020, live charting ulit tayo ng BTC and some altcoins. So, ang analysis natin ngayon is more on Taglish. Actually, in Filipino dapat eh. Pero mukhang meron ata tayong ano eh. Meron tayong ano eh, meron tayong foreigner na ano na nanonood. So, unang-una is in Filipino muna and then after is in English. Pero bago yan, itignan muna natin tong investment return as of November 30, 2020. Kung mapapansin nyo, ang biggest gainers is actually cryptocurrencies. Year to date, ito lang yung top 6 excluding yung stable coin na USDT. So, ang pinaka-best performer or pinakamalaking return ay Chainlink. Sinundan ni Ethereum and then XRP, BTC, and then Litecoin. Pero kung dito sa November month alone lang, ayun no, 177.10% yung return ng XRP lang. So, siya lang actually yung may triple-digit growth nung November. So, dito naman, other asset, pinaka-biggest or pinakamalaking or next sa cryptocurrency ay si Nasdaq. After nyan, si gold at, natural gas, silver at saka gold. And then the rest, okay, mid-teens returns at saka yung worst, pinaka mababang return or actually negative return ay si US oil, negative 26.57%. So congratulations sa mga may hawak ng mga cryptocurrencies kasi year to date it's the best performing asset. So ngayon puntahan na natin yung BTC and then after BTC, BTC dominance, Ethereum and XRP. Kung may mga request kayo, then feel free to type na lang sa live chat. So ayan, meron tayong meron tayong foreigners sa ano. So anyway, ang gagamitin ko ay Renko chart. Ginamit ko lang siya last, i-check ko lang baka mamaya naka-off yung mic. Ginamit ko lang siya last September 2020. Kasi dati kasi is ang ginagamit ko is of course the main which is candles. Kung gagamit man ako ng indicator, I normally use RSI or ngayon is divergence indicator na. Actually, ang gamit din ng divergence indicator is RSI. Ang kaibahan nga lang is meron siyang bull or a bear level. Siya nang mismong nagsasabi. Katulad nito, meron kang makikitang bear. So, it's time na magbenta or to sell. So, yan. Daily na lang ang gagamitin ko and then afterwards, yung mga mas mababang time frame, gagamitin ko yung 3 hours and then a candlestick. Kasi nga hindi ko magamit yung Renko kasi basic lang yung subscription ko. So, yun. So, syempre kung may pro or premium kayong subscription, pwede nyo siyang magamit in lower time frame. So, kung napanood nyo na siya dati, actually same lang din naman ang aking long-term view sa BTC. So, measure lang natin yung height. And then, lagay natin siya or kapag nag-breakout na siya. So, yun yung target area ko. Or, target area. Around
29,600. Kung napapansin nyo is nagbabago siya kasi approximate lang naman yung ginagamit ko na height. So approximately possible 30,000 level. So yun yung target ko. And ngayon makikita nyo is bullish Renko bar na siya. Dito tayo sa scales, dito tayo sa symbol. Projected up bars yung yellow. So, ang next na resistance na tinitingnan ko is each Renko bar kasi is 1,066.52. So, lagay natin siya dito. Renko bar equals 1,066.52. Oh, 1,066.52. So yan, para at least alam lang natin yung kanyang bawat height ng Renko bar. So eto, since ang low nito, makikita nyo dito, sa area na yan, kapag tinapat ko, ang low niya is 19,197.36. So i-add lang natin 19,136 point, ano ba yan? 197.36 plus 1,066.52. So more or less nasa ang tinitignan kong resistance ay 20,263.88. So yun ang ilalagay ko siya dito. So R1 natin or resistance 1. So 20,263.88. 20,263.88. Then lagay natin resistance 1. So yan. Kapag nag-breakout siya dito sa resistance 1 natin, and syempre mag-add ka lang ng additional 1,066.52. Yun na yung next target natin. So, kaya mas magandang gamitin yung para sa akin mas magandang gamitin yung Renko chart. Is 21,330.4. Dito 21,330.4. Resistance 2. So yan yung resistance 2 natin. And of course, kung magtuloy-tuloy siya, of course, ito yung target around close to 30,000 area. Ang lalagay ko lang resistance 1 and saka resistance 2, and then yung support is support 1 at saka support 2 lang din. So dito naman kung napapansin nyo, yung yellow bar is 19,385. Yung blue dotted line can also serve as support or resistance. Pero sa ngayon, since mas mataas siya and pataas na kasi possibly siya so, syempre, itong blue dotted line na 19,197.36, yan yung support 1 natin. Kung mag-breakdown siya dyan sa blue dotted line na yan, syempre, next tayo na support area which is 18,130.84. So, yan yun. 18,130.84, support 2. Support 2. I mean support 2. 18,100. What's that? 130.84. 18,130.84. Support 2, lagay natin siya sa baba. So, yan. And meron pala tayong gap, CMC gap at around 17,000 area. So, watch out rin dyan 17,000 area. So, CMC gap dito sa sa pinakababa or 17 area. Oh. So, dito sa area na to. Wait lang
tingnan natin siya. Hindi ko kasi alam yung exact na ano niya eh. Pero ang pinakamababa nun is 17,000 area. So, ito yung CMC gap. So, yung sa taas nito, yung low nito is 18,275. So, lagay na lang natin dito. 18,275 to 17,000. 18,275 to 17,000 area. So, yan yung wait lang ah. So, yan yung CMC gap natin. Around, actually close na siya sa ano eh. Sa support 2 hanggang sa 17,000 area. So, yun. Extra, actually, ako meron ako, nag-aabang ako sa 17. Meron akong pinost na 17,000. Mag-aabang lang ako dun sa area na yun kung sakali man pumunta siya sa level na yun. So, ay, saan na yun? Hindi ko ata nalagay. Pero nag-post ako, ayan. Posted BTC long at 17K, the CMC gap. So, nag-aabang lang ako doon kung sakali man, di ba? Because normally, yung gap naman ay nafe-fill siya. So, ngayon, puntahan na natin yung ano, yung 3 hours time frame, especially para sa mga nag-scalp. Actually, ako tinitingnan ko siya kanina eh. Wait. Pero ang gagamitin natin dito is the candlestick and of course, divergence indicator kung meron man. Wait lang. Check natin So, sa 3 hour, sa daily pala to. So, sa 3 hours time frame, lagay natin to It's convergence lang siya with a divergence indicator. Pero dito sa area na to, nagkaroon siya ng ng bearish divergence dito sa area. Pababa siya, pero yung ay pataas. So, kapag sinabi nating divergence, magkaiba yung movement ng price sa indicator. And then eventually is yun. Susundan din niya either yung indicator or yung movement ng price. Kasi ako normally nag-aano lang ako based on sa risk management in place. So yan. Kaya siya bumagsak dito sa area na yan. So ngayon, lagyan na lang natin siya ng ang kulit lang dinilit ko siya actually So siguro mas magandang ano na lang ako siguro. Sa English plano ko siya palitan na lang siya to already at resistance so resistance or resistance trend line. So possibly dyan. Dyan. Oh. Wala So medyo malayo. Basta dito sa area na yan. So kung and syempre sabi ko nga kanina is ang pinakaano naman is the CMC gap around 17,000 area. So lagay lang natin siya doon sa area na yon. 1, 2, CMC gap. Ako nag-aabang din ako sa CMC gap Currently meron naman akong
existing long position. So, ay, ba't parang wala? Saan na siya? Hindi ko makita. O, ito na lang. Basta ito, CMC gap yan. Ito na lang. Lagyan natin ng CMC gap. $12. So, ito. So, sa ngayon, ano ba? Within this range lang siya eh. So, aantayin natin yung breakout or breakdown. Antayin talaga. Wait, check ko lang. Kasi yung indicator, ano naman eh, convergence with the price action sa 3 hours. Check natin tong 30 minutes time frame. Lagyan ko lang ng trend line. May 8 minutes pa kasi bago siya mag-close. So, check natin mamaya. Kasi kung magtuloy-tuloy yan, or possibly targeting this. Parang, sana yung ano? Possibly dito sa 19,000 area. Before siya bumagsak dito sa possibly dito sa CMC gap kung sakaling mang magtuloy-tuloy siya dyan. Parang pangit kapag may divergence indicator. Balik tayo sa hours. Yun. So, nasa critical area siya at sa ngayon. Kasi actually possible ascending triangle din to eh. So, kung mag-breakout siya dyan, of course, dito, possibly sa mga Renko resistance natin, which is 20,000, around 20,000 at saka 21,000 area. Yun na pala yung CMC gap. Okay. So, yun lang sa BTC sa ngayon. So, next, i-English pala natin kasi meron tayong English na or foreigner dito sa group na nanonood. So, yun. Ulitin ko lang siya in English. So, in English, this is the daily time frame of a BTC using the Renko chart. As you can see, it's forming a possible up bars, projected up bars. So each Renko bar height is 1066.52. So Renko bar equals 1066.52. Gawin natin siyang 20. I'll just use the basic pattern, which is this is actually a triangle pattern. But other than that, even if you use other Elliott, you can also use Elliott wave, and we are still, the BTC is in a wave 3 possibly. So I will also show that later. So this is a triangle, and normally for a triangle we just measure the height and put that at a breakout. So that will be our long-term target. So we'll just copy that and then Control V or paste. So this is my long-term target to possibly retest or create new all-time high at this level around 30,000.
thousand area, 29,451, but I will just round it off to 30,000 or close to 30,000. So anyway, on shorter time frame, you can see that it's a projected bullish Renko bar that could possibly, of course, create a new all-time high at this area. Just add 19,197.36 plus 19,197.36 plus 1,066.52. So that will be our resistance 1. So resistance 1. I will put it at the top, and then coordinates is 2263.88. 2263.88. So this is the resistance one I'm looking at, the 20,263.88. If it break out that level, just add another Renko bar, which is 1,066.52. That will be the next resistance area. So we'll just add 1,066.52. That's 21,330.4. 21,330.40. And then this is resistance 2. So also at the top. So if it continues to trend at this uptrend area, possibly at this one, the 30,000 level or close to $30,000. So anyway, each Renko bar can also serve as a support or resistance. So it depends where the projected Renko chart is, or where the current price is. So since the current price is at 19,370.60, this blue dotted line here, or the high of each of this Renko bar or the previous confirmed Renko bar, will serve as our support 1. So that's our support 1. A breakdown to that level, to that support 1, could possibly retest the next support area, which is 18,130.84, which is this area. So this is our support 2. 18,130.84, 18,130.84, or around 18,100, and this is our support 2. So we'll put it at the bottom. So the blue dotted line is the support 1, and then 18,130 is our support 2. And as I mentioned a while ago, we have a CMC gap at a 17,000 area. So we'll just put that as a worst case if it continues to breakdown, if ever. So we'll just put that 17,000. So CMC gap at 17,000 area. So that's 17,123. So that's it, and I will change this one to yellow. So there. That's the worst case, if ever. Actually, I also have I posted a possible long position at this 17,000, just in case the BTC reverses and fill this gap. So let's see how it goes. So let me also check that. Let's look at that CMC gap using the candlestick, because normally for a Renko chart, you cannot see the gaps.
So we'll use the 3 hours time frame and then we'll go to this area or the BTC CMC futures chart, 3 hours time frame. So you can see that the gap is this area. Let me just remove it or let me just hide it. So this is the gap at this area. Control Z. So that's it. So let's see. Oh, it's currently trading below that uptrend line. Oh, so it seems like yeah, I'll still wait for it, but if continues, possibly this area 18,702.52, this gap. So I think I should. Anyway, I also have a trailing stop. So if ever, yeah, it will just close my long position area. Because it's already went outside this uptrend line that I am looking at. And today is Friday. Normally, weekends, I do not trade during weekends. So let's see. That's the worst case that it could get, that to fill that gap if it continues to trend lower. And yeah, tomorrow is already a weekend, Saturday, Sunday. So let's see how it goes for BTC. So there. So ngayon, since natapos na yung English, so that's it in English. So now let's move on sa ano na yan? Sa ano na tayo? BTC dominance na tayo. Pero in Tagalog na or Filipino. So if you want to hear it in English, I have an English session around 2 p.m. Philippine time. So I don't know what are you watching. So gamitin na lang natin tong Renko chart. So gamit tong Renko chart, meron pa kasing dalawang gaps na hindi pa na-fill. The 74 area and the close to 97 area. So but anyway, ngayon kasi is after the consolidation, it trend to move higher and currently now in a bullish Renko bar. So wala pa siyang projected. Pero possibly nasa ano siya, nasa red siya. So possibly nagpo-form siya ng possible pababa dito sa area na yun. Ayun no. Nag-ano siya. Nagkakaroon siya ng red. Kasi itong blue dotted line na to is yung resistance or immediate resistance na tinitignan ko, 64.35. So kapag magtuloy-tuloy siya dyan na bumaba, ang tinitignan kong support area is 62.01. So medyo nag-ano lang siya. Medyo nag-adjust siya. And the immediate resistance I'm looking at is above the gap, the first gap that's have been filled na 66 or 64 area or 67%. Kung tutuloy siya, kapag nag-breakout siya dito sa 66.85, possibly i-fill niya itong 74 area na gap. So I think yun na lang muna kasi medyo positive na itong area na to. Anyway, dito sa news is S&P Dow Jones magla-launch na ng crypto index next year. So watch out for it. 550 coins. So ano kaya yung mga 550 coins na yun? So siguro yung mga nasa top, top based on market cap. Kasi ako tinitingnan ko is yung top 100 lang actually.
So, let's see. So, tingin ko yun yung magiging, syempre magiging bullish na yung possibly yung crypto. Yan. So, possibly ma-fill niya yung gap na 74 area na yan. In my opinion. So, eto kasi medyo medyo mataas masyado yung 97. Pero hindi ko naman sinasabi na hindi niya i-fill yan. Possibly pa rin naman. Depende sa, syempre sa magiging market action. So, tingnan natin kung ma-fill niya yan. So, sa ngayon, focus lang tayo dito muna sa area na to. So, ang immediate support na tinitingnan ko is the 61 or 62 area. Resistance 1 at 66.85. Breakout to that 66.85 could possibly fill the unfilled gap around 74 area. So, I think yun na lang muna sa ngayon. So, check natin sana ba si BTC. Ayun, pababa siya. Kasi weekends din. Sabado din bukas eh. Sabado. So, ngayon, puntahan na natin si Ethereum. So, ngayon, ang di-discuss ko lang is BTC, Ethereum, at saka XRP. Kung may request kayo, feel free to type sa live chat. Puntahan na natin si Ethereum using this candlestick. I mean, candlestick rin ko chart. Ayun o. Nahihirapan siyang nahihirapan siyang mag-breakout sa 618.30 area. Kasi pag nag-breakout siya dyan, possible next target natin dito sa $800. Anyway, lagyan muna natin siya ng support and resistance area. So, kung napanood nyo yung previous live stream ko, same pa rin naman yung long-term view natin. Ang magkakaiba lang is, of course, yung short-term. Pero syempre, yung long-term naman, magdidepende rin siya sa short-term view. So, ito actually yung tinitignan ko na long-term target ko kay Ethereum. Possibly this area, which is 1,877 or close to $2,000. So, ngayon nakita nyo dito sa, nahihirapan siya. So, it's up. Kung hindi siya mag-breakout dito sa 618 area na resistance 1 natin, posible siyang double top. Nahihirapan siya eh. Diba? Kung sakali man. Mag-continue pumaba. So, that's a possible double top kung sakali. Kasi sa ngayon, nasa 608 na siya eh, 0.86. So, ang tinitignan kong support area na niyan is worst case at this area. Yung previous low of around 494 or close to 500 area. 494. Pero sabi ko nga, each Renko bar can also serve as a support or resistance. Depende kung nasaan yung current price. Renko is 41.22. So, lagay lang natin each Renko bar equals 41.22. So, lagay lang natin siya dyan. Kasi yan yung magiging add natin or minus from this current Renko bar, which is, pababa na siya. So, let's see kung i-retest niya itong, syempre, ang support 1 na tinitignan ko is this area, 577 area. So, yan yung support 1 natin, 577, support 1. So, white natin. So, sa bottom.
And then, kapag nag-breakdown pa siya dito sa 577, syempre, yung next which is 535. So, 535, 535, ito yung ating support 2. And of course, yung pinaka-last, ito yung ating support 3. Kung sakaling mang mag-continue pa siya na or bumaba. So, yan yung support 3 na tinitignan ko sa 494 area. So, sa ngayon, pababa siya eh. Pababa talaga eh. So, possibly, abang na lang ako sa 577 to 500 area. Or siguro ano na lang ako by next week. Kasi Sabado na din naman bukas. So, nakikita nyo tong blue dotted line na to. Yan yung actually resistance natin. Yan yung resistance 1 natin. 618.30 area. So, mag-add lang tayo ng 41.22. Yun yung resistance 2 natin. Which is around 618.3 plus 41.22. So, ang resistance 2 natin is 659.52. 659.52. Ayan. Resistance 2. Lagay natin siya sa top. So, yun. Ito yung short-term view natin. And kung magtuloy-tuloy siya na paakyat, ito talaga yung target ko sa $800. Actually, meron akong existing position na yung target niya is 800 area. Pero syempre, meron akong stop loss. Or normally, I use a market trailing stop. So, possibly na stop out na ako. At saka 606 na lang siya eh. Nag-high siya ng, kung gagamitin mo tang candlestick, nag-high siya dito ng as high as 620.56. So, ngayon puntahan na natin yung 3 hours time frame. More on short-term view na tayo. So, check natin. Actually, meron siya ano dito Wait lang Tinitingnan ko eh. So, this is the high is 624, 620. Pababa na siya. Ayun that's actually a possible, ayun paakyat siya. Oh, wait lang. Paakyat siya dito. Ay, ano ba? Hindi ko napindot. Dito is paakyat siya. Pero dito ay pababa na siya. So, nagkaroon siya ng hidden bearish divergence sa area na to. So, yun. So, ang support na tinitignan ko, actually, pwede din pala natin gamitin tong Renko, Renko support, which is the 577. Wait lang, itanggalin ko lang to I mean, i-hide ko lang siya muna. Pero meron siyang possible bearish, hidden bearish divergence. At saka, check nyo to. Nahirapan kasi siya dito eh. So, kailangan para tumuloy pa siyang i-retest tong 659, kailangan mag-breakout siya dito sa level na to. Or sa body, sa top ng body na to, which is the 618 area. Pwede kayong maglagay ng alert dyan para, syempre kapag nag-cross siya dyan, tignan nyo na siya sa 618 area. Kasi ngayon, I'm more actually bearish.
baka i-retest niya tong support natin at 577 area. So, yun lang guys sa ngayon. And yeah, resistance pa rin natin. Yung resistance 1 at 618. Kapag nag-breakout siya yun, possibly this area. The 659 area. So, yun lang yung masishare ko sa ngayon. Pero ang laki ng ang laki ng candle. Possible bearish engulfing din to kung mag-close siya na ganyan. Kaso, around 14 minutes pa naman bago mag-close yung candle. So, wait lang natin siya na mag-close. So, yun. Next is last. Yung last ay yung XRP. Ang gagamitin ko sa XRP ay hindi. Ibig sabihin pa kayo
So guys, dito sa XRP. So actually same analysis lang din naman tayo. It's actually nag-breakout na siya sa long-term triangle pattern. Pero currently nire-test nyo actually previously yung the previous strong resistance na naging support area na. So since trading siya ngayon at 62 cents, ang blue dotted line na to is serves as our resistance 1. And then yung 76 cents, ito yung ating resistance 2. So ito yung resistance 2 natin. So lagay natin siya sa top. Kapag nag-breakout siya sa 76 cents, possibly will retest this area which is our resistance 3. And possibly this one which is more than $1 or $1.18, our resistance 4. So ang dami. Pero dahil bullish Renko bar pa rin naman siya, more on bullish pa rin naman ako sa XRP. And then, yeah, meron silang airdrop, Spark airdrop, flare.xyz, xyz, ayun. Ito, exchanges. So, magkakaroon sila ng airdrop sa mga may holdings ng XRP. So, ang snapshot is December 12, 00 UTC or sa atin is 8 AM yan, December 12. So, ito yung mga participating na exchanges. So, pwede nyo lang siyang puntahan sa flare.xyz/supporting exchanges. So, ito lahat ng mga exchanges na nagsusupport sa airdrop na yon. So, check nyo na lang siya kung yung exchanges nyo ay kasama dito. Else, kung hindi, syempre, yung Coins.ph, hindi siya kasama. So, kung meron kayong XRP sa Coins.ph, yeah, choose na lang kung ano yung gusto nyo dito na ilagay yung inyong XRP para magkaroon kayo ng airdrop ng Spark token. So, yun lang guys. So, last is, yun. Tinitignan ko na support at 50 cents dito sa XRP. Actually, sa XRP, nag-ano lang ako eh. Nag-accumulate ako. Yung mga, diba nag-trade ako ng futures, BTC, Ethereum, Litecoin, yun yung majority na futures na trade ko, perpetual futures. And then yung sinisettle ko siya in USDT sa ngayon. And then bumibili ako sa spot ng XRP. So, yan. So, yun lang guys. At saka maliban dun kasi sa airdrop, syempre, kung i-compare mo yung returns nila is, of course, mas malaki yung possible return kung sakali mang ma-hit niya yung all-time high. Kung sakali sabihin na lang natin ma-hit niya yung all-time high. So, that's still a possible 422. Dito naman sa Ethereum is, di ba tinitingnan natin is close to 1,800. Pero on conservative note, gagamitin ko yung eto muna, yung previous or yung all-time high, which is around 1,400. That's 125. Tung sa BTC naman, kahit gamitin ko yung target ko na close to 30,000. So, compare nyo yung returns So, that's possible 51% kapag na-hit niya yung TP area or target area na close to 30,000 yung BTC. Ethereum, kung na-hit niya yung all-time high, that's 125. Pero yung XRP, kapag na-hit niya yung all-time high, that's a possible 422. So, yun yung reason ko kung bakit ko siya, syempre, nag-a-accumulate dito. On that note, naku, pababa na si BTC, ano ba yan? Na-stop out na ako. So, anyway, baka hindi na ako muna mag-trade.
Kasi Sabado na rin naman bukas. Normally kasi hindi ako nagti-trade kapag Sabado. Pero tinitignan-tignan ko lang yung chart for possible opportunity. So, ano to? So, yun lang guys. Kung may tanong kayo, feel free to ask. Else, I will end this stream in 1 minute. Anyway, pwede nyo pa rin naman siyang mapanood yung ano ba to? Pwede dito or share ko na din pala yung ano na. Dito. Pwede din siyang panoorin dito. Kasi nilink ko siya para may napapanood kayo. Actually, hindi ko pa nga napapanood. Wala pa akong napapanood. Stream lang yung stream. Ang kulit lang. So, yan. Mas maganda kasing mag-stream dito sa sa trading view kasi nakikita mo lahat yung nakikita nyo din lahat kung ano yung screen na tinitignan ko. Kasi pag gumamit ka ng stream, ano ba yun? Yung parang stream app or like for example yung OBS, ang dami-daming ano ba to? Ang dami-daming pipindutin. At least dito, isahan na lang. So, click ka lang na lang ng click. So, yan. So, I think yun na yun guys. For English naman, mamayang 2 p.m. Philippine time. For English, 2 p.m. Philippine time. So, thanks guys for tuning in. See you again mamaya for the English naman, 2 p.m. And then, Monday na ulit tayo. 10 a.m. Philippine time for Filipino and then 2 p.m. sa English. Thanks guys!